So for today's video ay share ko naman sa inyo ang mga basic equipments na very affordable pero useful and helpful sa ating paggawa ng mga videos or contents. Also sa video na to, share ko sa inyo ang mga technique and strategies para makagawa tayo ng isang quality content. Don't you worry, very affordable, very cheap, but quality items and products. Lahat ng mga i-share ko sa inyo mga items and products is very useful talaga when it comes on making a video. And I think this is a very good investment kasi ito talaga yung puhunan natin para makagawa tayo ng isang quality contents. So, if you wanna know more, just keep on watching. So by the way, I am DianneQ, and in this channel, I share some of lifestyle tips, my life journal, and also nagfo-focus po ako sa paggawa ng mga YouTube tips and tutorials. So if you like that content, please consider to subscribe. So disclaimer lang po, lahat po ng share ko sa inyong mga items, products, hindi sponsored, hindi rin sa pagbabrag kasi super mura lang naman talaga nito, mga hundreds lang po yung presyo nito. And also, hindi mo rin kailangan bilhin lahat ng to, hindi mo kailangan orderin lahat ng to. Gusto mo talaga mag-vlog, kung ano yung meron ka, yun na muna. Kasi lahat ng ito, to is hindi ko rin agad binili, hindi ko binili ng bultuhan or yung biglaan. So, nantay din naman ako ng mga sale, ng mga vouchers para makatipid-tipid or makamura naman sa pagbili nito. So, ano nga ba ang mga basic equipments, products, or items na kailangan natin para magkaroon tayo ng isang successful video? Siyempre, the first one is your ideas or your contents. So, ano ba talaga yung gusto mong i-share sa mga viewers mo? So, share ko lang before I vlog. I make sure na nakasulat lahat ng mga ideas ko, na brainstorm ko na siya, naka-bullet or nakalista lahat ng mga ideas or information na gusto kong i-share sa inyo. I'll make sure na maganda yung flow niya, sunod-sunod para less hassle na rin sa akin kasi gusto ko once na sumalang na ako sa pagsasalita or pag-video, dire-diretso na siya. Hindi na ako yung pabalik-balik. Hindi na ako yung mag-iisip while making the video kasi naghahabol ako sa oras. Kailangan mabilis yung paggawa ko ng video. Isulat nyo yung flow of your content. So yes, katulad ngayon, ito, meron ako ditong guide. So meron akong guide dito. Hindi ko naman nilalahat yung every sentence sinusulat ko. Pero yung mga keywords lang or phrase para once na nakita ko siya, mas mabilis ako makakapag-build up ng mga informations na pwede kong i-share sa inyo. And the second one is, syempre, prepare your camera, your phone, your SLR, your GoPro. Okay, so syempre, hindi ka makakapag-vlog kung wala kang camera or cellphone. So as of now, ang ginagamit ko lang is my cellphone. Meron kaming SLR or GoPro, pero usually ang ginagamit ko lang is itong aking Xiaomi Redmi Note S9. So if I were you, much better kung clear camera or mataas ang MP ng inyong camera para kasi sa akin kung medyo mas malinaw or maganda yung background, clear yung nakikita sa iyo, hindi siya blurry, mas maganda siyang panoodin. The second one is syempre before you vlog, make sure na okay yung battery capacity mo, at least 80% and up. Kasi mahirap namang mag-video ng malapit ng malobat yung battery mo, diba? So make sure na i-check mo muna ang battery mo before you hit that recording button. And ang ginagamit ko nga palang pang record is yung back camera or yung nasa likod. Kahit hindi ko kita yung sarili ko, much better na ang gamitin nyo is yung back camera. Kasi once na ginamit ko yung front camera, medyo hindi na maganda yung quality niya. Medyo malabo na siya. And once nagagawa ka ng kahit anong video, make sure you connect to the people. Titingin ka sa lens ng camera mo, wag sa screen. Kasi ang mangyayari kung sa screen ka tumingin, parang nakalihis yung mata mo. So parang ganito. So please make sure na sa camera ka mismo tumitingin sa lente ng camera mo para meron kang connection sa mga viewers mo. So make sure din na before ka mag-record, i-check mo muna ang memory capacity ng cellphone mo, ng camera mo. Kasi before, that's my problem. Mabilis maubos ang memory ko kahit 64 gig na yung cellphone ko, lagi siyang na-memory full. So ang ginawa ko is nag-invest ako ng memory card.
So this is the memory card I bought in Shopee. So this is SanDisk Ultra 128 gig. So naka-sale siya. Mura ko lang siya nakuha. Mura lang namin siya nakuha. So para sa akin, investing a high capacity of memory like 128 gig is a good investment. Kasi before dumarating sa point na nagre-record na ako, nagvi-video na ako, and then full memory siya. Diba sobrang hassle. And now, sobrang saya ko dahil almost unlimited na ang pag-video natin. Ayan, make sure na meron kayong mataas na memory. And syempre, diba, mas maganda and mas masarap manood ng isang video kung maganda, clear ang audio ng pinapanood mo. So that's why it is very important na meron tayong magandang audio. So para sa akin, ito talaga yung pinaka-importante. Dapat clear at naiintindihan ng mga viewers lahat ng sinasabi mo. So dapat malinaw, malakas. Meron ako sa inyo share na murang-murang lapel mic. So ito siya. Meron na rin siyang dead cat. Nasa loob niya ito. Ito yung pinakang lapel niya. Yan. So, pwede mo siyang ilagay kahit saan dito or kahit nakatago sa may damit mo. And meron na rin siyang dead cat para ma-prevent na yung pagkakaroon ng mga unnecessary noise sa background. So, I think this is 100 plus. Hindi siya lalampas ng 200. So, kapag ginagamit ko to, ang ganda ng audio ko, mas clear, mas malinaw. Pero as of now, ginagamit ko is yung Boya mic na nandyan, papakita ko na lang sa inyo. So, yun, para sa akin, try mong mag-invest ng lapel or mic kasi mas magiging maganda yung mga video na ginagawa. And the next one is itong tripod. So, syempre, alam naman nating lahat na kailangan natin ng tripod. Ito nga pala yung ginagamit ko na tripod. So, UNANG tatak niya, napakaganda niya. Makapal siya. Kahit gaano kabigat yung cellphone mo, kaya niya. And ito nga yung tripod na I think na-feature ko na to dun sa isa kong video. Ililink ko na lang yung unboxing nito, yung kung paano siya gamitin. Kung mahilig kayo sa cooking, pwede nyo gamitin to. Igalaw-galaw nyo lang yan. And then yan, pag may mga sit-down videos kayo. So, ang ganda-ganda nito and napapahaba pa yan. So, invest din kayo sa maganda at quality na tripod para once na nag-video kayo, hindi magalaw and very stable. And the next item, nakakabili ko lang. Alam nyo ba na kataas ng YouTube sahod? So, before nga pala, wala akong ring light. So, wala akong ring light and after almost 1 year sa YouTube, ngayon lang ako nakabili ng mumurahing ring light. So, I think 200 plus ko lang siya nakuha and so far okay naman siya. Ang ginagawa ko kasi before sa bintana lang talaga ako kumukuha ng natural light kasi para sa akin okay na din yun. Hindi ko naman talaga siya ganun kakailangan pero okay na rin yung meron kaysa wala para makapag-vlog na rin tayo kahit gabi. Kasi sa umaga lang talaga ako nag-vlog kasi nga may liwanag pa. So kung kaya mo mag-invest sa ring light, bili ka na, mag-invest ka na. Kasi para sa akin, yun nga, sulit din siya and kailangan din natin yan as a YouTuber. And meron pa ako sa inyo share na sobrang sulit, sobrang gandang item. So, talagang lifesaver ito once na nagka-copy na ako ng mga videos ko. So, card reader. So, baka wala ka pang card reader. Pwede ka nang bumili, mag-invest ka na dito. Kung meron kang mga SD card, kung meron kang mga ginagamit na pag-copy sa phone to laptop, from laptop to cellphone, from camera to GoPro, lahat ng yan paikot-ikot, pwede nyong gamitin to. So, meron siyang dalawang connector. The first one is sa laptop. Ito yung sasaksak mo sa laptop mo para makapag-copy ka ng files to your laptop. And the second one is itong connector or charger port ng cellphone mo. So, this is Type-C. And nandito yung memory card memory card slot. So, dito mo siya ilalagay. So, pwede ka na mag-copy kahit anong files na gusto mong i-copy. So, less hassle, sobrang sulit, and hindi ka na mahihirapan magpalit-palit or maglipat-lipat ng cord. Kahit hindi ka na gumamit ng connector, charger connector. So, ito sulit na. Shopee lang din or Lazada. The brand is Ugreen. So, yun, diba? Sobrang mura nila, sobrang useful. Hindi naman siya ganun kadami.
And hindi naman natin ipipilit na bumili kayo nitong lahat. Pero para sa akin, nung simula kong gamitin lahat ng to, mas naging maganda yung videos ko, mas naging quality para sa akin. Kasi yun nga, good investment naman siya. Kasi until now, okay pa naman. Hindi naman nasira or so what. So, ayun. I think that's all for today's video. I hope meron ako na-share sa inyo na maganda. So, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel na to, click mo lang subscribe button dahil marami akong uploads like this, YouTube tips and tutorials, my life journal. And also, kung meron ka mga questions, comment down below. And kung gusto mo ng shout out, comment down below. So, I think that's all for today. And lagi niyong tatandaan, smile more! Bye-bye!